This is On the Record on CNN Philippines. I'm Pia Ontiveros. In the urban jungles of the country, the iconic jeepney is at risk of extinction. A government upgrade program promises environment-friendly features and new routes. But the transition might be a little too steep for drivers and operators who say it might even drive them out of their jobs. In one of the densest traffics in the world, is the Jeepney Modernization program for better or for worse? Let's talk about the Jeepney Modernization program that's drawing cheers and jeers from different sectors. Our guests, Transport Undersecretary for Roads, Tim Orbos, FEDJAP President Zenaida Maranan, and Stop and Go Coalition President June Magno. Sir Yusek Orbos, Ms. Maranan, and Mr. Magno, thank you very much for being here tonight. So let's begin first with this. Admittedly, everybody can say that we do have problems with our jeepneys. Yes? Yes. Mr. Magno, yes. Of course, Yusek Orbos, you'll say that, and Ms. Maranan. Yes. We really have big problems. No signal lights, for example, king of the road mentality. Kung ano-ano, ang dami na parang paulit-ulit para na tayong sirang plaka, over the last how many decades. But anyway, it is Yusek Orbos, a very important cog in the transit system, right? I agree, ma'am. Yeah. In terms of numbers, how many commuters do jeepneys serve Oh my golly. all over the country in Metro Manila? I don't have the exact numbers, but definitely, figure. ma'am, mas malaki po ito than MRT or all the rails combined and even the buses. So, I would say, dito po sa Metro Manila, may higit 1 million yan sa isang araw. So, talagang totoo na talagang ang jeepney, mahalaga po sa atin. Yes, of course. And how many jeepneys do we have po here in Metro Manila? Metro Manila muna. I would say mga 70 plus, 70,000. 70,000 plus. And sa buong Pilipinas? 255. No, in Metro Manila, I think 74,400. 74,400. And then 74,400 plus blank equals how many all over the country? 200,000 plus. 230. 230, Ano na yan, ma'am? 265. It's around Okay. that... May prangkisa lang yan. Na may prangkisa. Na may prangkisa. Okay. Hindi na natin pinag-uusapin koloro. Yes. So ibang topic na 'yon. But anyway, well, for example, a netizen, Charles Lim on Twitter saying too many flaws to continue with. And this is just the tip of the iceberg, no? Also, June Aquino saying safety first when it comes to the Jeepney Modernization program. So first, let's go first to Yusek Orbos. Sir, can you tell us, hindi po tinitigil yung Jeepney Modernization program because the understanding was January 1 or January 2018 phase out na kaagad. Hindi phase out kaagad yung nangyayari. Ma'am, unang-una po walang phase out. Yes. Sir, Pia lang. Yeah, okay, Pia. What the President said very clearly, sometime November, ay tanggalin na ang bulok na sasakyan. Okay. Pagdating ng January. Tanggalin na ang bulok na jeepney 2018. And kaya po Kaya kami meron dito, po kayong kampanya, tanggal bulok, tanggal usok. Very simple lang naman ho yun eh. Magdebate na po kami ni June, ni Seni on modernization. We don't mind. They have different ideas on modernization. We don't mind. And we will debate and we will disagree and agree. Pero po, sa larangan ng kaligtasan ng ating mga commuters, non-negotiable po ang gawin dyan. Kailangan ho natin patupad yun. Right. And I suppose, Mr. Magdo, Ms. Maranan, you agree with that, no? Non-negotiable ang safety ng inyong riders, course. Yes, right? of course. Kailangan yun eh. Kailangan. So, ang FEDJAP, pumapayag po kayo, okay sa inyo ang modernization program at itong ginagawang tanggal usok, tanggal bulok campaign. Okay sa amin ang modernization. Kung may ginagawa man ngayon at sinisimula ng DOTR sa pamumuno ni Yusek Orbos, ay merong mga bagay-bagay na kahit okay kami sa modernization, medyo nakakabigla at dapat ay medyo, sabi nga, ay makiusap sa kanila. Imbis na mag-isip na mag-strike kami, mag-rally kami, na nagugulo lang ang ating bayan, nakikipag-usap kami sa kanila sa katotohanan. The other day na nagkausap po kami ni Yusek, tumakbo kasi kagad ako sa kanya. Sinabi ko ang problemang nangyayari nung simulan nila itong tanggal usok na ito. Sa tanggal usok, sabi ko nga, ang nasa isip ko, ang huhulihin nila yung mga tumatakbo na umuusok talaga. Merong tanggal bulok. Yung tanggal bulok,
sabi nga, dahil yan ay talagang kailangan, kaya nga may modernization, pero ang katuwiran ko naman po dito, nasan yung ipapalit? Kaming pumapayag na mag-modernize, nasan yung ipapalit? Yeah. Wala pa. What do you mean by Pero, sa madaling salita, sa paglapit namin kay Yusek, ayaw naman namin yung marami kang mga question o mga dahilan. Lumapit to kami sa kanya at sinabi ko sa kanya, baka naman po pwedeng mo lang ako. konting luwag naman ang ipagkaloob nyo sa amin para dito. Pagkat Iba-iba yung kung ang number mga mo, sinasabi nyo, tatanggalin ng bulok at tatanggalin ng usok, tanggal talaga kaming lahat. Nang iisipin ng lahat, ay talagang parang pinace out kami. Pero hindi ako naniniwala doon sa phase out. Oo. Ang pinaniniwalaan ko ay papalitan lamang yung mga lumang sasakyan. 2 points, ma'am. No? Sabi niyo kanina, interesting, you said, nakakagulat, nakakabigla. Siyempre, Di po ba? nabigla. Siyempre, nakakabigla dahil ang pinag-uusapan dito ay pagbabago. Yes. Who likes change? Nobody likes change, hindi po Yes. ba? Pero, kung alam niyo naman po na change is also good for you, halimbawa kasi kung kunwari, yung gulong nyo, walang threading, di ba, Kaya baka ang dami pang mamamatay, hindi po ba? Tama mo. Dahil ang isang naghahanap buhay ng pampasaherong jeepney o ng lahat ng public utility, ang nga rin mong unang gagawin dyan ay ibigay mo ang kaligtasan ng Kaya nga ho, mananakay. may prangkisa kayo, hindi po ba? Kasi para bang the government puts the lives of your riders, of the commuters in the hands of the drivers and the Kaya naman, operators. Tia, di ba? hindi namin inisip yung mag-i-strike kagad. Oo. Ang pinag-uusapan namin dito, ano ang magandang gawin natin na lumapit tayo pagkat naniniwala kami na hindi ganun ka-brutal si Secretary Tugate at si Yusek Orbus. Hindi naman sila brutal, pero stricto. Natama lang. Natama lang. Okay. Kaya sabi ko nga sa kanya, lumapit kami at napag-usapan namin na basta merong seatbelt, may handbrake, meron yung tinatawag May na signal light. speedometer. May signal light, Yung nakabukas mga ang gulong, headlight. hindi bulok, kahit na sinasabing recap lang to, pero kailangan hindi talaga pudpud. Tapos yung yung pinaka-reserva mo, kailangan hindi rin bulok, ayusin mo naman. Anong At may masama mga doon? ilaw, walang masama. At yung may ilaw na nakabukas. Yes. Ang headlights na dapat nakabukas. Kasi tulad nga ng sabi, Yusek Orbos, hindi po ba? Kayo din po nagsabi, common sense lang naman po yun, di ba? May ilaw, may headlight, dapat nakabukas. Yung signal light, dapat kapag mag-change lane kayo, ang driver, hindi po ba? Dapat nagsisignal. Opo. Di po ba? Tama naman yun. Kaya hindi ho kami kumikibo dito sa bagay na ito. Oo. Kundi ang talagang naging desisyon ng PEDODAP ay makipag-ugnayan. Pagkat kung tunay na higpit ang gagawin talaga ng DOTR, ng LTO, walang lalabas na. Okay. We'll speak to Mr. Magno also, and then kasi kanina pinag-uusapan yung mahigpit, and then yung mga kastriktuhan, etc. We'll go through that roadworthiness test. And actually, these are tests that all vehicles should pass anyway. Hindi po ba? So anyway, Mr. Magno, so kayo naman po, dun sa Stop and Go Coalition, parang medyo hindi rin po kayo masaya masyado sa Jeepney Modernization, sa Tanggal Bulok campaign? Excuse me. Una, nung kami hindi masyadong masaya dito nung una kasing i-discuss sa amin ito, andun yung sobrang restriction, ano? Nagkaroon ng konting adjustment na. Habang nagkakaroon kami ng negosasyon, nagkakaroon ng adjustment. Pero andun pa rin yung modernization. Hindi naman kami tumututol doon eh. Ang kailangan, ang hindi nga lang namin magustuhan doon, yung pipilitin ka ng 1.6 million, 1.8 million, yun yung mga isang bagay na aming inayawan noon, ano? Yung huling, the last time na kami nagkaroon ng hearing, at nasabi naman ni Yusek Orbos to, at saka ni Asik Mark na you can procure o makaka-acquire ka naman ng iyong unit anywhere. Basta standard yung kanilang, yung standard ng, papasok mo sa standard na nire-require naman ng ating DOTR. Ang yung roadworthiness kasi, katulad ngayon, nagkakaroon ng operation. Ano yan, hindi natin masisisi ang DOTR dyan. Tama naman eh. Ang problema, dapat kasi dito, nakita natin yung pinagmulan eh. For the longest time, wala namang MBIS eh. Paano natin gagawin ngayon yan? Bigla nang huli. MVIS? Ito yung Motor Vehicle Inspection System. Ito yung nagde-determine ng roadworthiness ng isang sasakyan. For the longest time, wala naman ito. Okay. So, ano mangyayari? Pero, Mr. Magno, what is wrong if the government implements this MVIS and checks the roadworthiness of jeepneys? What is wrong with that? Failure of the LTO to implement their mandate. In the first place,
In the first place, kasi bago ka magrehistro, ang enforcer, ang enforcer LTO. Ang nag-inspection LTO. Ang nag-rehistro LTO. Bakit maraming bulok? Okay, Bakit so nila failure nirehistro? ng LTO. But now that the DOTR is implementing it, Yes, yun- ano naman po ang problema kung ngayon ini-implement, kumbaga kino-correct na nga yung pagkakamali before, kung if there was Pero dapat siguro naman dito, binigyan ng konting, magkakaroon. Yun nga, i-appeal ako ngayon kay Yusek na hihiling ako sa kanya na magkaroon na muna ng ceasefire. Kasi, by Monday, sa ngayon kasi namin na stranded eh. Sa kahagabi lang, sa Commonwealth, saka sa Baclaran. ang gusto nyo parang prior... Kasi meron naman merong silang prior- MBIS na. Oh. Habang inaayos yung MBIS, bigyan ng konting panahon itong mga lumang ito na ayusin. Pero hindi rin po ba kayong nabigyan ng konting panahon? Because si President Duterte mismo nagsasalita about this paulit-ulit in the last how many months? I mean, it's not like wala siyang sinasabi, sa kanya na nanggagaling eh. Yeah, we know that. Ang problema nga, ina-expect kasi hindi naman malinaw yung system yung gagawin. Kasi ang ina-expect namin, by 2020, magkakaroon na ng modernization. So doon papasok yung transition, doon matatapos. Mr. Magno, sorry, I have to interrupt you. Pero by orders of, hindi na Malacanang, ng executive producer ko, kailangan ko mag-break. Commercial break lang po. We're going to find out how jeepneys have become a symbol also of Filipino identity and culture. This discussion continues here on The Record. You're on The Record here on CNN Philippines. We're still talking about some sticky issues hounding the Jeepney Modernization Program, which includes this Tanggal Usok, Tanggal Bulok campaign. Still with us, Transport Undersecretary for Roads Tim Orbos and Transport leaders Zenaida Maranan and June Magno. Mr. Magno, you have the floor. Anyway, yun nga, i-appel ko sana sa ating Undersecretary, sa Secretary Tugadi na suspend muna dito sa apprehension na ngayon para itong ating mga commuters mapagsilbihan pa namin. Kasi nangyayari ngayon, lahat ng operator ngayon may takot. Kaya nga hindi na nag-BI sila, kaya maraming stranded. By Monday, depende kung kami pagbibigyan ni Yusek Orbos dito ng DOTR na magkaroon muna ng ceasefire na aayusin naman itong mga jeep na to habang yung meron na silang MBIS daw ngayon. So kasi kapon nagpunta ako na wala pa eh. Tsaka doon sa Pasay kanina, talagang wala pang MBIS. For roadworthiness, smoke emission lang yung kanilang tinetest doon. Hindi ko naman nakita yung MBIS na kinabit nila ngayon dito sa pilot. So, para naman itong mga miyembro namin ay maka-comply naman doon sa 3 years. Kasi 3 years pa naman yan. So, sa loob ng 3 taong ito, aayusin yung mga jeep para lang makakomply dito sa kanilang MBIS na magkakaroon kasi ng mga registration to ngayon February hanggang October. Kung hindi babagsak lahat, wala naman choice na kundi pumasok na lang sa kanilang modernization. Okay. Hindi aabutin ng 3 years siya, aayusin yung jeep. Wait, sir, what you want us to do is to wait for 3 years bago po maayos yung isang... Hindi, ngayon po, aayusin muna namin. Ngayon. How long do you need na maayos itong... Depende kasi ito sa sira ng mga jeep Depende kasi ito. Alam mo, makina, injection pump. Ang injection pump naman, 2 weeks yan. Naka-calibrate yan. Yeah. Yusek, marami bang na-stranded tulad ng sinasabi ni Mr. Magno? Hindi ko po alam We I would would know not, that. Madami. Well, what do you say to his request na ceasefire daw muna? Hindi ko po kasi the mere fact na mayroon tayong 3 taon na transition period into modernization. Yun na po ang kumbaga ceasefire natin. Pinagbigyan na ho natin na yung ating mga sasakyan ngayon ay gamitin pa rin. Ang hiningi lang po namin, at lahat naman sila ay sumang-ayon nung pinag-usapan po yan. Di ba, nag-usap tayo sa Senado, sa Kongreso, na basta yung roadworthiness lang po yung i-maintain natin. And that's what we're doing right now. Now, in terms of roadworthiness, there are things that talagang non-negotiable Yung gulong. Paano naman yun? Paano ka tatakbo na, sinabi nga ni Pia kanina, iyong katungkulan bilang pag humahawak ng prangkisa na siguraduhin yung kaligtasan ng ating mamamayan. Kaya kinakabahan lang ako dun sa sinasabing, hindi naman sa yung ceasefire,
Ang ibig ba na sabihin ng ceasefire, hindi ka rin babaybay? Hindi, wala rin. Kailangan ayusin natin yung mga sasakyan. Ayusin naman. Kailangan yun eh. There are mandatories. The brakes, mandatory yan. Of course. Yung gulong, mandatory. Yung headlights po na nakabukas, Yung mandatory po yun. mandatory hindi po yan. ba? Yung signal light, mandatory po yun, di ba? Mandatory yan. Mandatory. Yeah, No, I just want to be clear. In fact, ma'am, I have a list here of all Yes. natin na ano po. Is there a way that we can read all 60 without going over 60 time? points eh. 60 points, madami ho. Can you pick out the... Ma'am, there are things na tinatawag namin na visual and then yung iba yung internal, yung nakikisa ilalim. O, sige, umpisan po natin sa visual. And things kasi kami, I mean, windshield. the riding public. How can you, paano ka man babaybay kung umulan, wala kang Wiper. Wala kang wiper. Yung windshield mo, at least dapat may windshield ka. Well, seatbelt, yung isa, busina. Di ba lahat ito eh? Mga ilaw. So, tapos yung suspension. Yung suspension nga, sa totoo lang, how can we even tell yung suspension mo gumagana o hindi? Kung hindi ka dadaan sa MBIS, hindi na nga ho namin pinapansin yun. Ang una namin pinapansin kagad, mahusok, kalbo yung gulong, may ilaw. Tapos pag nakita namin yung not present, then we stop them and then that's the time makikita natin yung handbrake, yung mga ganun ho. So I think naman, we're very, in that sense, lenient. We're not unless i-register ka, kasi sa registration, this is really mandatory, yung 60 points. Pero ho dun sa kalye, kami naman ho mismo, aminin namin, hindi namin mapoprove yung 60 points eh. So we're only after what we can see. But what we can see, wala kami magagawa, harap-harapan. So, There have been how many apprehensions since ma'am, Monday? since Monday, naka 1,000 na po kaming na-flag down. Not necessarily apprehension. Okay, Some flag of down. them were, sinabi namin na pumunta na kayo, magpaayos na kayo. Okay. May so mga yung sa tinikitan. 1,000 apprehensions, usually ano po yung mga problema? Yung pong walang ilaw, na hindi ko po talaga maintindihan hanggang ngayon. Sana maipaliwanag po sa akin, bakit ho nila pinapatay yung ilaw? Hindi ko Bakit maintindihan nga Yung talaga. driver, Oo. Bakit? actually, kasi... Saan ba galing yung ilaw? Ano yan? No. Yung headlight kasi, kaya yung nagpapatay ng ilaw, kasi yung signboard kasi, hindi makita ng pasero yan eh, pagka nakailaw. Puno na yung puno na yung sasakyan. Ay, nang hindi ko alam. Pero ang alam ko, yun ang isang reason doon eh. Miss Magnus, sorry ang driver ng Hindi jeep ako jeepney driver eh. Oh, yeah, but I mean, you speak for At least Stop yung- No Collision. yeah, malaman natin. Please tell us, why? Bakit pinapatay yung headlight? Sabi nyo, kasi ang signboard hindi makita ng pasahero, ng gustong Ngayon, kung sumakay. puno na, yun ang hindi natin alam kung baka nakalimutan. Is that really the reason? I mean, Tingin ko lang, kasi wala namang reason para hindi mo buksan it doesn't ang make ilaw sense. eh. Parang it doesn't make sense eh. Yeah. Kasi paano kung may tatawid, hindi niya makita yung... Totoo yun eh. Or nagda-drive Hindi mo yung... makikita at hindi ka kasi, makikita. kunyari, ang driver ko, o ako Actually, magda-drive. nagagalit din ako sa ganyan eh. Sir, kung nakapatay po yung headlights ko, wala akong makita, baka may masagasaan Yes, ako. tama yan. Kasi nasa sulubok ko minsan, nagagalit din ako eh. Yeah. So, totoo Pero alam lang mo, yan. sa katotohanan, bagamat, alam mo, mahirap kasi yung leader ka na lahat na lamang ay sasang-ayunan mo ang hindi magandang gawain. Kasi katulad yan, sinasabi nila kaya nagpapatay ng headlight. Isa lang naman kami ng nakita dahil nagtanong kami sa mga driver namin bakit ba niyo pinapatay? Kasi nga po hindi makita ang signboard. Para sa akin, hindi rason yan eh. Kasi kailangan talaga nakabukas ng ilaw mo para makita mo rin, meron ba lubak yan na malulubog yung gulong mo na para madyang ka o may masasagasaan ka o may O baka bangin na yan, no? Yes, Medyo yun yung inaano namin, kaya nagtataka rin ako. Kaya sabi ko nga, medyo maganda naman yung kanilang, para sa akin, hindi ko po kinakampihan si Jose Corbus, pero maganda yung kanilang ginagawa na talagang kailangan, umpisahan na naman natin. Kailan pa natin tuturuan kailan ng mga pa? tsuper? Oo. Di ba? Kailangan matuto. Kasi kung minsan, kung puro kapritsyo na lang nila ang kanilang iniisip, ay Wala naman pong masama, hindi po ba, kung Oo. magbago at maging mas magaling na driver at wala namang masama kung bubuksan mo yung headlights mo, hindi po ba? ako nga po, kaya ako pumayag PIA sa modernization pagkat alam ko hindi kapritsyo ng gobyerno ang gusto nila. Ang gusto nila yung climate change na maayos ang ating kalikasan. At sa katotohanan, sa katulad kong may edad, tinatamaan na rin ako nung climate change na yan. Kaya kailangan talaga ayusin natin. Oo. Yun yung And, sa amin. Yeah, before we go to a break, kasi 30 seconds to go, no? Bakit nga ba walang signal light? Or kung may signal light, hindi ginagamit? Pag magche-change lane or magle-left turn, Ano to eh, sa maintenance na lang to ng operator eh. Ako, tingin ko ganun ha. Kasi marami kami... maintenance, so sira ang signal light. No, katamaran ng maintenance na ng operator. At yan eh, inaano namin yan, kinakagalitan namin yan. Hindi ko pwede ipagtanggol yung mga yan. Kasi
Napakasimple lang eh. Bibili ka lang ng 10 bilya, hindi pa mailagay doon sa ano mo. Magkano po Katamaran ng driver, kung sintidor ang operator, yun ang nakikita ko Magkano doon. po ba yung bombilyo na yun? Diyos ko, wala pang, Wala pang wala pa 10 piso yun. Wala pang yun ano, 10 10 pesos lang yun. Sabihin na natin 20 dahil mataas Okay. na ngayon. 20, wala pang Ano 20. lang ito eh, ito yung kultura na hindi, okay naman yung ginagawa nila na talagang ito na yan, pagbabago. Ang hinihingi ko lang dito, para para itong mga stranded natin mga pasahero, kasi nakita namin kamo sa Commonwealth eh, nasa gitna na ng kalsada tao talaga. Wala kasing tumatakbong biyaheng Commonwealth. Talagang halos 70%. Well, maybe. Oh, okay. We have to go to a break lang po. Mr. Magno, Yusek Orbos, and Ms. Maranan. Pero hanging question dapat sana eh. Tatanungin ko sana. Magkano ba yung bumbilya na eh? Nasagot na. So, syempre, ang next tanong doon eh, saka na, mamaya na. We'll take a short break. On the record, we'll be right back. Stay with us. Well, welcome back here to On the Record. We're still talking about Jeepney Modernization. We're on our last stretch of this discussion on this program. Still with us, Yusek Tim Orbos, Transport Undersecretary and Transport Leader Zenaida Maranan, and June Magno. Kanina, binabasa ko yung mga reactions ng mga tao and you agree, you know, the problem here now is kumbaga yung implementation. Like you were saying, Ms. Maranan, during the break na on Facebook Live na gumagawa kayo ng paraan. Yes, gumagawa kami ng paraan kung paano namin matutulungan ang aming mga miyembro na mga operator na makapagpalit talaga ng sasakyan. Kasi kailangan, iniisip mo rin yan eh, hindi basta yung kontra ka na lang kagad. Isipin mo kung paano, maraming paraan. At yan ay nagawa namin ngayon, nakahanda na nga kami. At kaya lang hindi pa dumarating dito, hindi pa kami mano, pagkat gusto rin naman namin ang katiyakan ng order mula sa DOTR at LTFRB. Yan po yun. Magkano? Pero sa kasalukuyan, natiyak na namin sa DOTR na pwede kaming mag-drop and substitute basta compliance ng spec ng BOI, yung sukat, yung haba, yung taas, compliance ka dyan, at doon sa mga gusto nilang ilalagay, ay pwede namin i-substitute yung sasakyan na yon. And then, after itong 3 taon transition period na itong PIA, yun yung time na habang nagpapalit kami, unti-unting tuturuan namin ang mga operator para magkaroon ng consolidation. Kasi yung sinasabi nga, you have to join the corporation or cooperative, nandyan yan doon sa omnibus franchise. Ngayon, kahit nandyan yan at ginawa nila, so, hindi naman namin mabibigla. Kaya kailangan, sabi nga namin, give us a chance to teach all the operator kung paano kami magiging isang fleet. Pero payagan nyo muna kaming makapag-modernize pagkat ito talaga ang tinutumbok natin because of the climate change. Kaya after that, saka namin sila tuturuan. Nakasunod tayo at nabigyan natin ang kalikasan na maayos natin na pakikinabangan ng buong sambayan ng Pilipino. Mr. Magno, paano po yung modernization na ini-envision nyo? Ang ganito nga yun eh, no? Tulad na sinabi ni Kaseni, meron silang ginawang paraan, ano, na ito yung loan sa bangko. Kami, yung grupo na... Hindi ba pwedeng triple? Kasi masyadong mataas nga yung 1.6 million, ano? So yung ibang, siyempre, lahat ng grupo namin, hindi naman lahat ng grupo namin salungat o hindi, no? Lalagay ako sa gitna. Yung ibang grupo namin na talagang yung jeep talaga nila, talagang yung jeep nila, nakita nila, talaga hindi na pwede. Naghanap kami ng mga sarili naming manufacturer na compliant naman doon sa kanilang standard. Sino po yung manufacturer na to? Marami kasi sa labas naman eh. Marami naman yan. Kasi, Hindi naman. Sir, Yusek Orbos, by the way, government will oversee this, right? Mamang hinahabol lang po natin yung tinatawag natin national standards. Okay. Hindi tayo nagpapabor ng kahit sinong Okay, assembler. okay. Sa kanila po yan. Everybody. as long as ito pumapasok tayo doon sa PNS. standard nila, no? So, yung ibang grupo namin, yun na yung ano nila. Yung ibang grupo ko naman, ang gusto, mag-LPG na lang. Kasi, yung LPG, medyo ang Europol kasi, meron kasi ako mga kasama, mga engineer naman talaga, na ang Europol talaga medyo mabigat. Mahal na, mausok. Pag umusok yan, hindi mo na makokontrol yan eh. Hindi, napakamahal ng pyesa niyan. Kasi may mga miyembro kami na may mga Europol na eh. Kaya lang, alam nila sakit sa ulo yan. Pag naluma. Ang LPG kasi, ganun din naman yung power at mas mura na konti. Ganun yung nasa isip ng ibang grupo namin.
So, hindi kami papasok doon sa 1.6 million, 1.8 million. Ang gusto ko lang malinawin kasi dito kay Yusek sana, yung mga speed limiter, hindi naman, yung mga area na hindi naman to necessity, speed limiter, GPS, kasi mahal din eh. Buti sana kung kasama na doon sa package eh, hindi eh. May additional na bayad pa rin to. So, yun ang gusto ko makita na sana, yung mga hindi naman applicable ito, na hindi ka man tumatakbo sa expressway. Yeah. Ba't kailangan mong speed limiter? We need to wrap up. So Yusek Orbos will respond to that. Yung speed limiter, GPS. Ma'am, quickly, ang modernization program, hindi lang naman po sa sasakyan eh. Ito po ay isang ecosystem na dapat baguhin natin. So, sasakyan isa, pangalawa po yung tinatawag natin yun, nabanggit na ho nila, yung korporasyon, pangatlo ho yung tinatawag nating fleet management, pangapat po yung route rationalization. Nang pupuntahan ho nitong lahat, hindi po kasama dyan yung pautang ng gobyerno, yung subsidiyan ng gobyerno. Ang suma total po lahat yan, ang magbebenepisyo, gaganda po yung kita ng driver at operator, no? Correct. Pero again po, tulad po na sinabi ko kanina, ito po ay at pinangako naman noon ni Secretary Togade noon na kay Senator po, na lahat ito pag-uusapan naman noon to. 3 taon natin pag-uusapan to eh. So hindi ko kami nakikipag-away dito sa modernisasyon. I mean, we are here to discuss this. There are mandatories. Yeah. Kailangan There are natin non-negotiables, magbago. like you said. Non-negotiables. Yeah. Pero the rest, pwede hong pag-usapan. Yung sinabi po tungkol about speed limiter, kailangan po talaga yan. Wala ho tayong magagawa eh. GPS? Pero, GPS, ma'am, on a fleet management concern, yes. But kailangan ng fleet management kasi mas magiging efficient ka, pati sa traffic and all of that, ano. Pero lahat po yan, ma'am, I mean, kung pakinggan din lang ho nila kami. No? Ayaw naman namin sila pumasok sa isang lugar na mapapahamak sila, malulugi sila. Of course. Kikita naman ho sila. Okay. All right. So, we need to end the discussion now because time is up. So, total time is up. So, maraming salamat po, Zenaida Maranan. Ma'am, thank you very much for being Thank here. you, Pia. Mr. June Magno, Stop and Go Coalition. Thank you, Maraming salamat Pia, po. thank you. Thank you for being here. And Yusek Tim Yeah, Orbos, thank thank you, sir, very much for being here. And before we go, jeepneys have long been considered the king of the road. But with the government's transport modernization plan, the iconic vehicle is in for a bumpy ride. Ask any Filipino about which they think is the most iconic mode of public transport in the country, and you will get one solid answer: jeepneys. With other modes of transport to choose from, the locally made jeepneys seem to be the most popular choice for commuters. Siyempre para sa masa yan. Mas accessible po kasi mas marami yung jeep kaysa saka pag train 60 km, ganun din po. Even for popes, just like Pope John Paul II in 1981 and Pope Francis in 2015. Jeepneys first hit the roads in the 1950s. Enthusiasts say these were modified from U.S. military jeeps left behind after World War II. It is not a rare sight to see these vehicles with religious images painted alongside superheroes, animals, and most of the time, names of family members, a source of pride for its drivers. Multi-purpose, available, and most of all, affordable. Few of the many reasons why the jeepney is dubbed as the king of the road. But with the fate of these Filipino-designed cars hanging in the balance due to the so-called phase-out of old jeepneys to make way for electronic ones, the voice of those who will be greatly affected is getting louder. Ang problema kasi natin, yung manufactured ng mga ganitong sasakyan, dapat tulungan nila yung nagmamanufactured na mag-import ng mga bagong makina para ikabit dito. Kasi gagawa sila ng ganitong bagong sasakyan. Ang makina nila, segunda mano. This major mode of transport is notorious for belching smoke causing air pollution, lack of safety features, and said to be one of the major causes of traffic congestion due to some unruly jeepney drivers. But these issues, some people believe, can be solved by strictly implementing the laws, not by replacing them. Diba, sang-ayon ba kayo niyan? Nakilala tayo sa bansa natin bilang ganito Pinoy na jeep. Kahit saan ka magpunta. With their colors and accessories, jeepneys have become a symbol of ingenuity and creativity, even a work of art on wheels, reflecting the Filipinos' own identity and culture. No matter what happens, the jeepney's legacy as a people's car will remain in the hearts of many Filipinos. And that's it for tonight. Oh, sorry, may pahabol. Yusek Orbos, may tumawag po. Gia Gonzalez from Quezon City saying congratulations to the DOTR and Yusek Orbos. You're on the right track.
So again, thank you to my guests tonight. That's it for tonight. Thank you for your time. I'm Pia Ontiveros. Thanks for watching On the Record.